What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Again, this is Haries. For today's video nga po, may share tayong application na kung saan po pwede tayong makapag-record ng video kahit nakapatay po yung screen ng ating mga smartphone. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung ating notification bell button para updated ka sa mga susunod nating video. Alright, pasupport na rin po ng aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-like ng video na to at pag-share na rin. Download link ng application guys para di na kayo mahirapan ay link in the description. So pangalan ng application is record screen while turn off ata. And pagka open nyo ng app, allow record while using the app po ang piliin natin. And then ayan, tapos allow lamang po natin. So dito hanapin lamang natin yung etong app, record video when screen is off. Enable lamang po natin yan. Tapos go back. Okay, note that the application may crash during, so okay nyo lang yan. So dito pwede kayong pumili ng front o rear camera. Kapag ka rear camera, yung back cam yung nagre-record, front syempre sa harap. And kung may mga pop-up ads na nagpapakita while naka-open tong app na to, highly recommend na panoorin nyo po yung video ko about sa built-in features ng smartphone, kung paano ma-disable yung mga pop-up ads. Sa cellphone kasi na gamit natin ngayon is hindi ko pa siya nalalagay dito. So kung gusto nyo ma-disable yung mga pop-up ads, yung mga biglang nagpa-flash sa screen nyo ng mga video ads, so highly recommend, lalagay ko na rin sa description ng video na to yung link ng video na ginawa ko about doon para mapanood nyo. Okay, so dito pwede tayong maglagay ng kanyang parang add-on sa application, mga shortcut key. Okay, enable nyo lang tong using hard key. Pagka in-enable po natin yan, pwede natin gamitin yung volume up to record video, tapos volume down to stop. Okay, ganun siya. Yan, focus lang natin. So ito makita nyo guys, use the volume up key to record video, use the volume down key to stop the video. Okay lang natin. Okay, then dito malalagay yung mga video na na-record nyo. Diyan, punta ka sa video, dito yung mga na-record ko. O yung mga other video pa. So punta tayo dito sa record. So ngayon, tatry natin guys mag-record. So na naka-enable yung ating using hard key, volume up to record, volume down to record. So papatayin natin yung screen and naka-select is rear camera. So ganito lang siya gamitin. Yan, make sure na naka-open yung app. Tapos pwede niyo siyang i-go back. Tapos pwede niyo patayin yung screen nyo. Ayan. And then pindutin ang up button para mag-record. So ayan, nag-i-start na yan mag-record. Ngayon titignan natin kung nagre-record nga ba siya. Open natin yung app or yung phone. Ayan, so makita nyo dito nagre-record siya. Pinindot lang natin yung volume up button. Stop natin siya by tapping or tapping the volume down. Ayan, nag-stop na siya. Okay, so punta tayo sa app na naka-open. Yun, nakapag-record na siya. Ayan. So kung may mga gusto kayong i-record na ayaw nyong naka-open yung screen ng camera nyo, gusto nyo naka-turn off lang siya, tapos nagre-record kayo using front o kaya yung back cam o yung rear cam ng phone nyo, is pwede nyo i-consider tong application na to na sa ganun baga may mga secret hidden cam kayo nagre-record kahit patay yung screen, hindi masyadong halatado. Make sure lang kapag ka itatap nyo yung volume up or volume down, make sure na nasa recent nyo itong si record video while screen is off, yung app. Make sure na nakalagay siya sa recent nyo. Kasi kapag ka hindi siya nakalagay, tapos i-close nyo, tapos pipindin yung volume up, hindi po yan gagana, hindi po siya magre-record, as you can see. Ayan, wala pong magre-record. Kaya make sure guys na ilalagay nyo siya sa recent or i-open nyo lang siya. Ayan, open nyo lang siya, tapos go back nyo or tap nyo yung home button, tapos patay nyo yung screen, volume up para mag-record. Ayan, so basic lang. Make sure lang na nakalagay siya sa recent. Ayan, so ayun, nagre-record na siya, volume down to stop. Yun,
Pakasimple lang. Tapos para makita yung recording dito, tap the video, nandyan na yung mga recording natin. So napaka-useful ng application na to, no? So give this video a like kung nakatulong sa'yo or nagustuhan mo itong video natin. At mag-subscribe ka na kung di ka pa na-subscribe. Again, this is Haries. See you again on the next video. Let me know sa comment section kung may mga katanungan po kayo. Peace.